Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dahil sa kahirapan ng buhay namin noon, tanging aratilis lang ang panawid gutom namin. Lumaki ako sa isang pamilya na isang kahig isang tuka ang nanay ko. At sakitin din naman ang tatay ko na isang construction worker. Noong grade 1 ako, ang baon ko ay bote ng gin. Nadadaanan ko muna sa isang junk shop at magbebenta din ako ng bote ng gin bago pumasok. Di ko magets yung may baon kang bote ng gin. Tuwan-tuwa ako pag uwi ng tatay ko pag may dala siyang gin na iinumin sa bahay namin. Okay. Hindi ko gets. Pambili ng gin pero walang pambaon. Yan tayo mga Pilipino eh. Pero alam mo, partner, diba? yun yung setup natin. Tama. Ang dami natin observe na ganyan. Walang correct. Makain yung mga anak pero may pang-inom yung tatay. O kaya yung nanay. Ay, yung mga pedicab driver na lang sa bahay namin, malapit sa amin eh. May pang-inom, 'di ba? Pero pag humihingi yung mga anak nila ng pera, galit, diba? Kinukutusan pa eh. Correct, pero diba? mamaya makita mo may hawak na yosi yung kanang kamay, yung tapos, kaliwang kamay. Naka-Alfonso Light, diba? At gabi-gabi nagiinuman. Oo nga. Hindi, tsaka feeling ko, partner, generally mga Pilipino yung ganun. Oo. Parang sira-sira yung bahay pero sobrang ganda ng cellphone. Diba? Walang pambayad ng tubig pero pangmalakasan yung mga posting sa social media. Tama. Ewan ko ba? Eto. Hindi ko masyado mag-gets yung yung camera. Hindi ko mag-gets eh. Tuwang-tuwa na may dalang gin yung tatay pag uwi kasi para may pambaon siya kinabukasan. Oo nga eh. Pakinggan mo, partner. Nung grade 1 ako, ang baon ko, bote ng gin. Dadaan muna ako sa junk shop at magbenta ng bote ng gin bago pumasok. Kasi para pamalit ibenta. Yun eh. Pamalit ng pera. Bibenta, tama. Oo. Di sana kung hindi nilang bumili ng gin yung tatay mo, hindi baon ka. Correct. Kumaga parang mas madali yung proseso. Oo, ginagawa niyong komplikado buhay niyo eh. Ba't ba tayo nangingialam sa buhay niyo? Ang dami nang sinasabi. Pag walang bote ng gin, walang baon na pera. Magtsatsaga na lang sa makunat na pandesal na pinaglipasan na ng panahon dahil may Nutriban naman sa eskwelahan. At bago umuwi ng bahay, dadaan pa sa mga masukal na lugar para kumuha ng aratilis para may makain pag uwi galing eskwelahan. Aratilis, bayabas, tino-tino, kamatsile, at bunga ng ipil-ipil. Yan ang nakagisnan kong mga prutas. At kung saan may mga kanal, andun ako para manghuli ng isda. At kung gabi naman at maliwanag ang buwan, doon masarap maglaro ng tumbang preso at taguan. At sa tanghali naman, nasa kapitbahay nakikinig ng simatar at sa hapon, at sa gabi ng lagim naman. Masarap ang buhay. Nagkakasya na kami sa mainit na kanin at toyo at mantika ang ulam. At kahit makagat ng aso, hindi kami natatakot sa rabies at kahit sa ang pusali, walang dengue. Tanging sakit lang ng tiyan ang kalimitan na sakit namin dahil malimit, walang laman ang sikmura. Nung high school ako, tanging pamasahe lang papunta ang pera ko at piso pambili ng tubig at naglalakad na ako pa uwi. Andun pa rin ang aratilis sa mga bakanting lote, kaya nagpapahinga ako sa puno ng aratilis at nangingingain ng bunga ng aratilis. Matagal kong kasama ang aratilis, pantawid ko to. Ngayon ko lang napagtanto ang mga nakagisnan ko na prutas tulad ng aratilis, bayabas, tino-tino, kamatsile at bunga ng ipil-ipil. Yun pala ang dahilan kung bakit hindi kami sakitin. The end.
is your number one SM radio station.